Ando saan ba? House. House. Ito na yung house, no? Pobre na bata hangin. You cannot see this way. So, ayan po. Naglagay na kami ng mga solar lights. So, pag wala na yung araw, automatic siya magsi-switch on at mag-iilaw na siya. Tingnan natin sa gabi kung maganda siya. Kaya ya dali ang dali daw yung kumaya yung pala sa papa. Arabus ka. Kasi kagigyan lang na baliga. Anak, may sila. Hindi yan lang daw.